tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Na-turn on ako ng sobra dahil napikon siya sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Sailor Moon. At ito, ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File. Favorite hobby ko na talaga ang mag-Facebook. Nakakatanggal ng pagkaumay. Nakakawala ng stress sa buhay. At nakakapagpasaya. Lalo na tuwing may nakikita kang pumupukaw ng atensyon mo. Isang araw kasi, randomly lang, nag-i-scroll ako sa account ko. Tas bigla akong may nakita. Isang live stream ng isang online game. Tapos yung naglalaro nakaupo, tapos nakasalamin. Unang tingin ko sa kanya, babae siya. Kasi medyo mahaba ang buhok. Pero pag nagsalita, medyo boses lalaki. Na hindi rin ako sigurado. Pero kasi parang boses tomboy din. Hanggang ngayon DJ Rocky, palaisipan pa rin talaga kung lalaki ba siya o babae. Itago na lang natin yung streamer na yun sa pangalang Lion Pork. Lion kasi mukhang leon siya kapag nasigaw. At pork dahil ang taba ng pisngi niya. Ang sarap kurit-kurutin. Nakakagigil. Tapos hindi nga rin ako sure sa gender niya. Kaya ganyan muna. Lion, pork. So ayun na nga. Simula noong makita ko siyang nagla-livestream na naglalaro ng League of Legends Wild Rift o minsan in Honor of Kings o di kaya Valorant, kahit ano lang. Araw-araw na akong nahuhook na manood sa kanya. Kada nagla-live siya, isa lang ang pinaka-inaabangan ko, DJ Rocky. Yun ay kapag binabalahura siya ng mga nanonood sa live stream niya. Ang cute niya kasi kapag binabalahura siya. Masyado kasi siyang misteryoso. Yung tipong mapapaisip ka kung lalaki nga ba siya, gaya ng paulit-ulit niyang sinasabi, o baka babae nga talaga. Ang nangyayari kasi DJ Rocky, inaasar si Lion Pork ng mga nagko-comment sa stream niya. Sinasabi sa kanya, mag-panty reveal ka naman oh. Oo, DJ Rocky, pinagpa-panty reveal siya. O hindi naman kaya,
Napkin reveal daw. Biruin mo yun? Napkin reveal? Paulit-ulit siyang ginaganyan. Halos araw-araw tuwing may live siya. At every time, natutuwa ako sa reactions niya. Siyempre, naaasar siya. Kasi pinaninindigan niya ang lalaki talaga siya. Tapos eto pa, may nagko-comment sa kanya na kamukha niya raw yung bokalista ng Ben and Ben. Kamukha rin daw niya si Charis Pampenko. Kamukha rin daw niya si Charlene San Pedro. Ang daming nalilink sa kanya ng mga kung sino-sino. Tapos every time, nabubwisit siya, DJ Rocky. Napapasigaw, nagmumura, nagagalit, pero nakyukyutan ako sa kanya. Sobrang cute niya. Ang sarap niyang galitin. May isa pa pala. Etong mga nagko-comment na nambabalahura sa kanya, minsan ini-edit pa ang pictures niya. Pinapalitan ng AI-generated na picture. Kunwari, naka-t-shirt lang siya sa totoong buhay. Pero mamaya, lalabas na yung edited picture niya mula sa mga masisipag na nag-e-edit. Eto na, nakadabit, pambabae na. Labas pa, ang cleavage. Diyos ko, talo ang kagandahan ko. Tuwing naka-live si Lion Pork, lagi yang naaasar. Malapit na ngang mag 200,000 ang subscribers niya. Magpapa-girlfriend reveal na raw siya kapag umabot doon para matapos na ang lahat. Pero ang point ko is, DJ Rocky, turn on ako sa kanya. Every time na nagagalit siya, hindi lang pa nga ang naninigas sa akin katatawa. Pati wet packs ko kasi nahuhook ako sa kagandahan niya. Lalo na sa reaction niya. Kaya naisipan kong baluharain ang pagla-livestream niya. Oo, nag-comment din ako sa livestream niya. Hindi lang one time kundi maraming beses. At nabasa niya ang comment ko. Kaya proud ako sa part na to. Ang ginawa ko, nag-send ako ng stars sa kanya. Madalas natutuwa siya kapag may stars na nagpapadala sa kanya. Sina-shoutout niya pa. Pero kapag pinadalhan siya ng stars tapos may kasunod na balahura, kunwari panty reveal, nagagalit siya. Pero ako natatawa at natutuwa kapag nabubuang siya. Kaya yung stars na pinadala ko, nilagyan ko rin ng pambalahura. Pagka-send ko ng stars sa kanya, dinagdagan ko yung message. Sabi ko, ganda mo po. Bakla ka po ba? As expected, nagalit siya. Namura ako ni Lion Pork at natawag pang balahura. Kababae ko raw na tao. Hindi raw siya bakla. Lalaking nga raw siya. Tapos nanigas na naman siya sa galit habang naglalaro. Parang bulkan na sasabog. Ang hindi niya alam, gusto ko talaga na nagagalit siya. Ang cute niya kasi. Kaya tuloy, na-turn on ako. Nirecord ko yung clip na nagagalit siya mismo sa akin at dina-download ko. Nagkulong ako agad sa kwarto at tinap ko ang inner Maris Racal ko. Oo, I touched myself. Not once, but twice. Sa ngayon, pinagdedebatihan pa rin namin ang mga kabarkada ko kung lalaki o babae ba talaga si Lion Pork at kung with wings o walang wings ang napkin niya. Katuwaan lang naman namin. Pero seryoso, gusto ko siyang makilala balang araw. Parang ang sarap niya kasing kabonding. May nakaumbok man somewhere down there? O wala. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sailor Moon. At ito, ang aking SPG as in Super Packener Secret File.